meron tayong ito, ang pinaka-importanting bagay pag lumalabas kami. Syempre, alam niyo naman OFW, so yon. Hi guys, and welcome back to our channel, Sheila here. So for this video, gagawa ako ng what's in my bag. So for this video, ipapakita ko sa inyo yung mga bagay na laman ng bag ko tuwing lumalabas ako kapag day off. But this video will have some twist. Kasi kung ano yung makikita natin doon nga sa bag ko, ay ita-translate ko in Hebrew. So yun, kung interesado kayong matuto ng kahit ilang mga Hebrew words, please keep on watching. So guys, ito yung bag ko. For sure nakita nyo siya doon sa last na video ko entitled Learn Hebrew in Tagalog, Things in the Bedroom. So yun, nandoon siya. At kung hindi nyo pa yung napapanood, ilalagay ko na lang yung link dito sa taas. Please check it out. And then, yun nga, umpisa na natin. At itong bag na ito ay meron siyang dalawang compartment. So ito yung una, tapos ito yung pangalawa, yung may zipper, yung malaking compartment niya. Tapos dito muna tayo mag-uumpisa. Okay? So ang unang makikita natin dito is ito. So, yan, lagi ko yung dinadala kasi yun nga, pawisin ako. Ngayon nga pinagpapawisan na ako. So this is a Baby Johnson powder. So powder in Hebrew means pudra. So pudra, okay? So yun ang una natin, and then lagay muna natin siya dyan. And then next, meron tayong, ito. So, yan yung payong ko from Tamnoon. 3-fold na payong. Hindi ko napapakita sa inyo. Basta yan. So, ang payong in Hebrew is mitria. Mitria. Okay? Next. Meron tayong, ito. So, ayan. Ang aking toothbrush. So, toothbrush in Hebrew means Vibreshet Shenai. Vibreshet Shenai. Okay? Yon. Next. Meron tayong, ito. Pag ginagamit ko pag lumalabas ako yung aking, kadalasan nakakalimutan ko rin siyang gamitin. So, ayan. Selfie stick. This is from Tamnoon at 20 shekels lang. Yata ito. So, yon. Selfie stick in Hebrew means makel selfie. Makel selfie. Next. Meron tayong, ito. Yung aking mini suklay, pero suklay na lang. So, yun. Ang suklay in Hebrew is masret. Masret. Keep that in mind, okay? Meron tayong, ito. Yung aking, ayan, bracelet. So, bracelet in Hebrew means samid. So, this is samid. Para siyang, alam niyo yun, imitation ng Pandora, kasi hindi to Pandora, this is for 10 shekels only. So, yun lang yung laman nitong first compartment. Tapos, punta na tayo dun sa next na compartment dun sa pinakang malaki. So, meron tayo dito, ito. So, yan yung aking kikay kit. And this is a pouch. O, sabihin natin, yun nga, pouch bag, kung gano'n nga, kung tama ba yung describe ko dito sa bag na to, yung makeup kit. So, kung sasabihin natin, kung ita-translate natin yung makeup kit in Hebrew is tik ipur. Tik ipur. Okay? Meron tayong ito, yung aking kadalasan ginagamit na sunglass, kasi kaisa-isa naman siya. This is a Ray-Ban sunglass. So, ito yung aking paboritong sunglass kasi syempre nakakaisa-isa naman siya. So, ayan. Sunglass in Hebrew means mishkafei shemesh. Mishkafei shemesh. Okay? So, next is meron tayong ito. Ang pinakamahalagang bagay pag lumalabas kami. So, kailangan lagi namin yan dala. So, this is my passport. Zedarkon Sheli. So, ang passport in Hebrew is darkon. Darkon. Okay? Next. Meron tayong, ano to? Okay. Yung aking sobrang tagal ng wallet na parang vintage na siya. Ito yung aking wallet. At meron din kasi siyang lagayan dito ng coins. So, yung double purpose na siya. Dito sa loob yung
yung niyar o paper, ano nga tawag dyan? Starin. And then, dito yung coins. So, ang wallet in Hebrew is arnab. Arnab. Okay? Next. Meron tayong ito na guys yung last item na meron sa bag ko. So, ito. Hindi ko siya nagagamit kasi yun nga meron naman akong tissue paper. Hindi ko siya nagagamit pero lagi siya nasa bag ko. From Pinas pa to actually. So, this is a handkerchief. So, handkerchief or panyo in Hebrew means litpakat. Litpakat. So, yun na. Ay, meron pa pala ako guys na ipapakita sa inyo. So, ito palang bag na to ay meron pang secret pocket dito sa likod. At meron din siyang laman. So, ito yung paborito kong lipstick as of now. Ito yung regalo ng aking kapatid. At this lipstick is from Red Logo, kung hindi ako nagkakamali. So, matte lipstick siya in the shade of hindi ko alam. So, wala nakalagay. Basta yun, stylish matte. At paborito kong kulay nito kasi, tingnan nyo. So, ganyan yung kulay. Hindi ko alam kung anong kulay ito. Basta, matte siya. So, yan. Ang lipstick in Hebrew is odem. Odem. Okay? So, that's all for this video, guys. I hope nag-enjoy kayo. And if you do, don't forget to give the thumbs up. At sana kahit paano, guys, meron kayong natutunan na bagong Hebrew words dito sa video na pinakita natin ngayon o dito sa video na naitakal natin ngayon. At sana kung bago kayo dito sa channel namin at gusto nyo pa makapanood ng more videos, pakiclick na lang yung subscribe button down below and pakitap na rin yung notification bell beside it para naman ma-notify kayo every time na mag-upload ako or kami ng bagong video. So, thank you so much guys for watching and syempre, kita-kits po tayo next time. Bye-bye!